Hello guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video nandito po tayo sa Babas Eco Farm dito po sa Innamotan Zone 1 po. Ayan, kung gusto niyo pong pumunta dito, napakaganda at napaka-accommodating po lahat po ng mga empleyado dito. Hello ma'am. Hi sir. Bali, anong oras po nagbubukas po ang Babas Eco Farm? Ang farm po natin is nag-open siya na from 8 o'clock in the morning up to 6 o'clock in the evening, except for Saturdays and Fridays hanggang 7 o'clock po tayo. Pero we also have yung maintenance day natin para mag-disinfect at saka check po yung lahat ng mga artworks natin. On Monday, close tayo for public. So anong mga makikita po dito sa Babas Eco Farm? Okay. So Babas Eco Farm, actually, it's more on showcasing po yung talents ng mga local artists natin using recyclable materials. Like kung makikita mo kanina dito sa article, meron tayo yung 3D art na gawa sa straw, cotton, CDs, at saka yung pinaka na-feature po sa amin sa Balitang Anyanan, yung crown. So, nandun sa kabilang panel natin. So, ito lang yan sa mga makikita dito. But apart from it, meron rin tayo sunflower garden, plus yung butterfly sanctuary natin, and of course, yung secret garden natin, kung nasaan yung ating ibaba. So, pag pumasok ka na sa secret garden natin, iba na yung pagkikil mo, kasi iba na yung aking na pinapakita natin. We also have some facilities here, like yung refreshment natin, comfort room, at saka meron kaming habit-inspired na bahay na serves as our admin office. So, yun yung sa mga few of the many things na pwede yung puntahan dito sa Babas Eco Farm. So this coming summer po, ano po yung susunod po na makikita po nila yung madadagdag? Oh, it's very nice of you to ask that. In fact, tomorrow, since nahaga kami sa public, magta-transform yung farm natin. So it will be now Summer Festival po yung theme natin. We started with the putting up the umbrella po dito sa secret garden natin na medyo colorful, plus yung isang holding area natin. So para very flowery and festive na siya. So it will be a nice visit again to come back here. In fact, meron kami ngayong tag of friends. If you've been in the farm, all you have to do is ipakita nyo lang yung photos ninyo, and then hindi na kayo magbabayad. Yung mga kasama nyo na lang yung magbabayad for the second time around na pagpunta mo dito. So paggabi ma'am, ano po yung talagang maganda po ba dito paggabi? Yeah. Maganda siya sa gabi kasi since powered tayo by solar, nag-dip lahat ng mga ilaw natin dito, nasa-transform siya. So, magandang mag-visit dito kapag sandas, pero since naka-pandemic tayo, parang I think mga 30 hours tayo limit. So, hindi na ma-maximize yung view ng farm. But eventually, kapag okay na tayo at naka-back to normal na tayo, it will be fun to visit the farm pag gabi na siya. Yan lang po. Thank you ma'am.
Dito po tayo sa may sunflower farm po nila sa Babas Eco Farm. Ayan, makita nyo po yung nasa likod ko. At dito po siya. Ayan, marami po dito ang mga sunflowers. Ayan. Ayan. Ang ganda po dito guys. Pag gusto nyo pupunta talaga. Ayan.